minor moments to si ate nyo. Sobrang gutom na kami. I'm at school today, and today is Thursday, October 20, which is my birthday. Minor moments to si ate nyo. So today is busy day. Preparation namin for our title defense. Just practice our script earlier. Wish me luck for tomorrow. Tagal ko nang hindi nakakapag-vlog dito sa room. Pero lumipat na kasi kami ng room. Dati doon kami sa first floor. Ngayon dito na kami sa third floor. Birthday haircut. Pakita mo. Hi guys! Nagbabalik po ang aking hairstylist. Sige, naisip na yun. Pangatlo na to! Hi! Dito kami ngayon guys, pampawala ng kaba kasi kami na yung susunod. Kami na po next. Okay. Wish us luck. Hi guys! So, kakatapos lang ng defense namin. Kasi sobrang gutom na kami. So, ang na-approve sa amin is Title 1. Medyo weird sa pakiramdam kasi ngayon lang ulit ako mag-vlog. First day! Sobrang lakas ng ano ko. As in, dito nag-vlog ako, nagkasalita ako. May nadaan. Nilataas mo ba yung kamay mo? Oo, diba? Mga gutom yan! I'm so hungry! Punta ko ngayon, sobrang clear. Sobrang wala kang iniisip, lutang ka na. Nag-picture kami sa hagdanan. Hi! Let's be confident again in vlogging. Hi guys! Perfectly curl. Wow! Yeah! Hi! Parang wala po kaming iniisip. Lampas ng konti sa papasok sa... Si Rosie, yung isa pa namin kaibigan. Rosie chicks mo siya? Hindi naman naman eh. Parang sinuntiga lang. They say... Diyan ko They say, oh. Gio, baka bilag-bilag ako kung tayo nag-habis ng platito kay Dito. Hindi para pag may may pupunta. So ngayon galing ang Kiko. Gusto mo, David, usok yung pag kaming tatlo ni Humphrey. Hindi ko. Asta? May on? Sige, nakikita ko sa ba? Mataas. Ito, part ito. Ganda. Putulan natin, Day. Nako. Putulan natin itong dulo. Yung ibang yung buko yun. Parang yung... Okay na, Day. Okay na. Sagot pa dito sa... Oh my God. Ay, makaroni pa rin. Nag-video ako. Nag-video ako. Hindi. Sige. Okay lang, Day? Tulog yan. Hi! Say hi! Okay, so today pupunta na kami and I am here all set. And yeah. Always remember that we are just always here to support you. Sana kapag may mga pangarap sa buhay, nandito na kami mga kaibigan na palagi para sa Wishing you all year filled with blessings and happiness. And lagi mo tandaan na masaya ako kasi naging best friend kita since grade 7. I love you. I love you. Palagi na lang ako nandito for you. Good luck to your
Ikot tayo. Ikot tayo. Sama kayo. Ikot? Ay, pinaikot na ako. Ay! Hi! Hi! Wow, exposure! Hi, vlog. Hi. Hi! Kaya sabihin dapat tayo. Hi, vlog. Welcome to my guys. Oh, ano? Ang gagawin ko. Thank you sa balot. Hey! Slay! Ano yan, be? Ano to, be? Be. Ano to, be? Souvenir, be. Ayun yan! Kasama na lagyan! Hi! Gandang-ganda ka sa akin. Uwi na sila! Hi! Bye-bye! Bye-bye! Mama, chuchuk! Bye-bye! Bye! Bye-bye! Ingat kayo! Hindi na ako nakapag-vlog masyado. Pero, it's 8 na ngayon, tapos nakauwi na yung mga friends ko from Lipa. Ang natira na lang yung mga kaklase ko. Pag-vlog masyado kasi wala, mas gusto ko i-enjoy. Yung makeup ko na wala na yung mga glitters sila nandito. Hi, vlog! Ang ganda po Hi ng po! libong, grabe. Hindi po! Kinaya. Hindi po! Muntik na Ay. Ulit na ulit! ang bagsik ng dragon. Hi! Sabay-sabay. May magbibisit lang na siya. Nagsigaw man lang. Naging kampi. Namuti. Naku. May gamit pa, ang dami pa. Hi guys, so it's another day. We're going to unpack gifts with me. So let's start. Ang una ay, hindi ko na kung una. Ito lang, kasi ang daming minis eh. Andre, happy 18th birthday from Ate Chona. Thank you, Ate Chona. Wow, cute! Ang cute! Wow. Yeah. In line with the team. Another one from Miniso. This one is from... Wala siyang pangalan. Ano na to? Pangalan! I-claim niyo sa vlog. Ano ba ng letter? Resibo! Second gift. Happy birthday, Andre, from Kai. This is my friend, Kyla. Wow. Ay, ang cute! Tawag dyan ay lounge pad. Oh, yeah. Wala pong pangalan. I-claim na lang din po sa vlog. Yes po na! That's my hobby. No! Shut up! Thank you! Wala nga pala pong pangalan. Thank you. Thank you! Happy 18th birthday, Andre, from Tita Chona. Thank you po! Magagamit ito sa school! Ano? Ay, kumbaga. Ito po na! From Ate Roan, Evie's friend. Excited ako dito. Wow! So nice! Nice! Hindi ko nabuksan pa. Pero ito siya. Let's try it later. Puro kasi minis dito sa side na to. Ay, no, merong SM. I want that one. Wow! Pinigang bagay talaga ako. To Andre from Tessa, Carl, and Rosie. Hi! Super nice! May bago na akong bag! Ayuda! Nice! And then ito ay lotion and mist spray. Thank you! Ang camera kasi, na full storage ako, guys. So, next natin from Itomi, kasi Japanese to eh. Siya lang naman yung mag-aano nito eh. Can you guess? I've seen that last night. Oh yeah, what is this? I think the collagen. Yeah. We're supposed to say, skincare. Yeah, that's right. Skincare. Multivitamin. Hindi ako marunong gumamit ng ganito. Lip gloss! Oh my God, Tommy! Kailan mo talaga ako. Kubi gel. That's sunscreen. Wow! BB cream yun! Thank you, Tommy! Hoy! Hindi siya umattend. Pero di ba tayo regalo? Elbow ko Thank you! Thank you, Francine! Friend ko. No! Cassie! I have a new one! Meron!
Bruh. Ang tawag ko kasi dun sa kaibigan ko, apelyido. Ano sabi niya? Jello, not bello. Ha? Ay! Ito yung sinasabi niya. Ay! May bago na akong bucket hat. And then, habol! Hindi nyo pwede. Galing. Wala kang pangalan! Happy birthday, Andre, from Ate Grace and family. Thank you, Ate Grace! Ay! Ay! Oo nga! Ito pa! What is wrong? Wala akong pangalan. No, nice! Alon. My wow! No, nice! Thank you! Thank you po. Hati kami dyan. Oh, yung ano, yung... Ayun nila bigay sa akin. From Alaysa. So, Andre, happy legality, Ray. Love you from Alaysa. Thank you! Nago, pero pink naman. Pink naman. So, Andre, from Ate T. Thank you po. Nice one. Wow. Parating na sila. Another one from Miniso. Oh my God! Suki-suki tayo ah. Wala din pangalan. Stop tayo ulit. Ganda! Ganda! Galing Miniso. Yes din na lang. No, wala pong pangalan. Hindi siya makakagaw ng Janela. Wow! Wow. Ano kaya to? Aesthetical. Ay! Turtleneck. Pang ligaya niya talaga. Inata kasi yung regalo ko. Suspenses. Oh, earpods. Michael Kors. Hala! Wow! Oh, grabe naman. Happy ni So. And, grabe na kayo. Wala talagang pangalan. Wow! Gusto ko to. Wala din pangalan. Oh, nalagyan ng sopa. Nalagyan ng sopa. Ay, hindi. Last. Last but not the least, sabi na nagbigay. Ano kaya to? Galing to sa kaklase ko. Pinagpapagatan nila. Sabi nila ano daw, hindi daw nila alam kung ano may reaction ko dito. Okay, happy 18 from Gab and Hannah. Thank you po. Thank you, Gab. Thank you, Hannah. Mga group ko sa research. So, kaya nyo, anong kumpletong thesis nyo? Paper? Hala! Diba lang? Open it! Open. Ano to? Laptop. Pasuman. Hindi ah. Tiyak yan. Walang lapit. Piling ko palit ng palit. Kita nyo na to yung nasa loob. Nilipot namin ulit. Kamabulo. Alam ko na to ah. Ang baba ka. Whoa! Yeah, yeah! Ay, hala! Grabe, bayad ka pa sa Jesus! Hala! Kaya wala na maganda! Worth it! Tagal ako notebook! Masama sa... Grabe! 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 Yan ang photocard. Baka meron. Ito ay... Ano? Poster? Grabe! Thank you po! Mahal ba ko ng photocard? Ang mahulog yung CD. Thank you, thank you, thank you! Hindi pa na naka-play. Bahala ka dyan. Ang ganda! Napakalaking ayuda! Hindi ko alam kung anong connect na to.
really know just what you want. It's all guys for my 18th birthday vlog. Thank you so much for watching and thank you sa mga umaten. A big shout out to my family and to Ate Risa, Ninang and Ninong. Thank you for the advance gifts. Grabe, ang basura. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted. You've been gifted with the evil voodoo. Everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising.